Ayan, lunch for today. Macbus. Tapos, with kapag ba? May asin at lemon. So, ayan, mukbang tayo, guys. Aba. Aba. Wala pa. Salata with ginger. Ito po yung ginger. Ayan. Masarap siya sa lata.
Parang ganito po ako kumain. Parang kambing. Abo. Abo. Social na po. So, ayan. Tapos na ako kumain. Salamat sa inyo, guys. Sana magustuhan nyo ang aking pagkain. Ayan. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Please, bell button all. Just press the notification bell para notify tayo sa susunod kong video. Ayan. Salamat, guys. Love you all. God bless.